Lumiminay kaya pang klinika. Linipat tapo kasing klinika, Dok eh. Siyempre, di makibalo pa rin tao niya. Ano mo kanina? Tambayo ka mong business. O bukod kang manulutong tao, ang salita nga ng maral. Ay, wapo pala, Dok. Sabi mo ko rin tao. Dito po palang dati na may order kaya kami karetang Pers 100 na t-shirt na Pepalol. Pasensyahan ako po. Kareta po ngayon itaganan, pasensyahan ako po. Pers 100 mo kasi, lagi masyadong budget eh. Ngayon nung bisa lang order pare, akala rin 150 pieces. Pero pong pa-order niya po, masating ay mahala na ini. Atin na pong tiketa na premature boys, sariling gawa meeting eh. Opo, kasi nagya po sa rin tiketa. Kasi po, milyari po kasi karetang dati. Dakal pong nagpagawan sa sarili ng t-shirt. Ay walin po, masating po tela. Medyo may pirata po kasi ng aliwa ng t-shirt eh. May po may batang siya kami sa aliwa. Ito mo pong orange na menu ng ababag na rinilis ni Reta mo po rin talagang siya kami. At saka po rin, iba tayo na kung pumalili, balong-balo yun po na talagang premature boys na may iba rin t-shirt na selling. Saka advaya po kuli, ating orange and black. Ano po? Basta po nung bisa ko pong magkay, magsali ka rin eh. Mag-PM kayo mo po kay page. Mata mo po, bali po, Mag-message kayo po. message mo po. Ano na? Tanata na. Opo, total. Nasabi na ulit ang tao. 350 lagan eh, Doc. 350. Yan naman po may value price yan naman. Kahit na may katiketa yan. Registrado yan po yung tiketa ngayon kaya kami. Premature boys. Dali ako na pa yun eh. Opo, Doc. Wala ta siguro lahat ng pasyente ko. Ay, Doc, ating pasyente. Ba? Ayun, okay po yung aso ko, Dok. Wala aso. Ang pulo, tama lulong aso. Ali, Dok. Wala na kasing aliwan, Doktor Balo ko eh. Eh, hindi ang manulong aso. Kaula rin ulo. Tao lang ang ulong ko. Kabira-bira aso, hindi alam mo. Balo ko si Dok, magaling na yung doktor eh. O sige, subukan tayo na eh. Ano po siya? Bili mo yan eh. Balo niya kaya ang uluan yan, Doc. Walang siguro pa, wala naman rin. Bakit? Silang puso rin ang pangat eh. Na masakit mo? At yun po. Ba? Na ano? At yun po. Ba? O di ka sasagot, aso ka? Mga Dok? Aso ka? O di ka sasagot? Hindi na talaga kaya kayo madway nga, aso, di ka mandi ba? Masira ako naman kaya. Wala mo kaya. Tuloy nga sa mga yan. Opo, Dok. Tuloy. Turo yan. Ba? Nano na ng balo na? Balo ng tricks? Jump mo po. Kung sinabi mo po jump. Doktor niya po. Ay, kahit niya. Medyo biyasa na eh. Kagyan na kaya pa. Mas down pang tricks nga turo mo ano. Aga nakakutuloy dito maging aso ko, Dok. Oh. Aso, medyo damalas mong bagya aso. Tingnan kang aso ko, Dok. Tingnan matela. Bakit? May ako aturo nga sa lese. Yung mga turo. Ya kasi, Dok, yung gagawin ko, yung pangarap ko ka rin aso ko, nung dahil nga liwa, turo dala, dyan ko, kaya rin nalulok so ka rin mabilo. Oo. Ya ako, kakaibahing pamanurong gagawin ko ka rin aso ko. Ano pa manurong gagawin mo naman? Tuturuan ako ng alimamang, ano pong alimiminundan. Ba? Kakaiba ya? Buhatin eh, yung kaso mo. Kita kasing talwi kong naging aso, Dok. Tiruanan keng alimamangan. Dok, may kuswelo ko, parming ko. May biyasa na, di na mamangan talaga. Oo. Eh di may itong namin problema ko. Alimiminundan na. Ganun lang. Uwa. Minsan na do, ali ko nepepay nung muna man doon, bata mabiyasa nga ng mga alimiminundan. May labas tang pati nga po. Dok, na akong kaswelo, kaso kabukasan. Sayang may tiya pa. May tira? Oo, sayang pinita. Nabiyasa niya sa ano. Teo. Abating na ako rin. Wala nga doon. Bakit to? Wala ko nga pala kayo kayo. Wala ko nga pala rin eh. Nung bisa ako pong ating nga pala ako rin ito. Magdanayo mo pong t-shirt niya. Mabating ko rin, ako rin. Ako rin. Dalawa rin. Makain na rin ka na akong kaya. Ilang malulog.